Nini sa mga dahon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol. Inday. Na atin ini. Really? Yung sanay mo diyon. Gusto lang ko motibaya o may buntag sa inyo, Idol Tagolog, Inday Tanini. I want you to make me feel good. Good lang ba? Ilabi na sa kong mga silingan din sa may NHA Buhangin, Davao City. Yes, and most especially to all my neighborhood in Buhangin. Itago na lang ko sa pangalan Jonel. Inside the refrigerator, just call me Janelle. Usa ko ka kolektor sa kalending din sa syudad. I'm of the collector and the big company of lending here in Davao City. At tungod sa kong pagpangulikta, nakailan ako ug nauyab na ako si Tess. Yes, I've met the beautiful lady, a bodybuilding of that woman walking alone. When I saw her and I saw him, she liked me na. She liked me, she liked me na. She liked me, she liked me na, she liked me, she liked me na. Yes, that's true, that's true, that's true, that's true. Tungod kay nangutang ang iyang mama trining sa among kumpanya. Because the mother of the beautiful lady, Tess, is always credit me money, and I will give him the money, and yes, and I will go to always your house, and I will make sales, yeah. Singil. Naimong suod mi sa iyang pamilya Dulanday. We're close each other to her family. Apan ang pagkasuod namo, mao na hinungdang magsugod kining mga kapnod sa kinabuhi. We're close to grasshopper, and that's why this is the starting of the stagnant of my life. O ganini, ang naitabo. And then it's what happened.
kayo. Madali lang. Uy! Nalagi ka, Janelle. Nalagi ka. Ano man? Ingna ko na kong dayon, Bing. Anong naaka? Ay, ningil na ko rin. Ay, wastis diri. Lakaw. Maubatoy, pero... Nilakaw siya. Wala pa mo kay kwarta ron, Jun. Uy, malubi adyo ka nga. Wala yung napakyas magudang akong kung ano miro gabi sa last to. Bilang, straight akong pili glass to ba? Kaya kung nakadaw ba kung last to, no? Siguro Jun, makabalit Jun ay ko ni mo. Bitak, tinuoda. Adyo ko nagbinuang yun. Mau ba? Ma! Uy, nalalaki ka. Dali. Ay, Namin tayo bisita dito. Si Junel. Junel, si Tess. ay, Tess. Akong anak ni. Mama po, di ikaw. Akong anak ni ha, akong anak ni. Wala ako di ko ninyo kong kahon. Ay, wala akong kuwan, wala akong bana, si Lucio. Lucio? Kaysa ba ko na? Junel na yung ganong. O sa matuyo ni mo dyan. Sa'yo pa kasi buta, mabisita na ka. Ay, pagkala, naningil na ako ikaw ba? Sa'yo pa kayo pa. O kanina kung gusto ka, sa'yo pala sa butang, mabisita na ka. Bungol, no? Oo, man ko namisita, Col. Mo, ganyan kung gusto, mamisita ka, sa'yo pala sa butang. Wala kung gusto, Tapos sa mabisita ka. pasensya kay kasa kong bana yun. Ay, okay lang. Ano ko kayo, ang Uber, magod na ko, wala kakape ba? Sagi ka ingon Lago ko to pa. wala akong bana, ikaw sa uli, sunod ako dito sa kwarto, be? At saka gikain ko pa, Col. Wala ko mamisita, naningil ko. Di ko gustong maningil ka, gusto na ko mabisita ka buta sa'yo. Wala akong gusto, bungol ka. Kag mano ka bata ka, ganahan na kay kunin mo na. Bisa di pa kita tantong ko. Bida, kami pa ganahan kay minimo. Ganahan kay minimo. Junel. Maulong sa tanan, eh. Pa, ma, maulot ta pa. Pa. Hindi ka kay mawaw daw, kay ganahan na minima. Ma. Bagay kay mo sa parisurgi kay mo sa Uy, kuwan. bagay kay mo sa anak ka lang. Mura mo daw sinilas. Parisurgi kay mong dua. Pero wala lang kaning naong ning akong anak. Ikaw to, oh. Isakto ka niya. Tining, isakto ka. Hindi ko siya ba? Sige mo, mag-wait mo mag Hoy, sige, tiplahin ng Diyos na tubisita. Wala nagtimpla na ko daan. Ay, musibat ako kay napakisinglo nito kay. Gwapo na ko Diyos kay diswasing flavor. Ana, tama ra na. Madungog na nako. Ana. Sunod na siguro. Sunod. Ikaw na. Sabi, buong dyan na nakutan. Ikaw ba? Sa dirigod. Hindi. Ikaw Ati ba? man na bisita na to. Ay, hindi po gipa. Uy, Ati man na. Kaysa paninglon ta. She was more like beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who can dance on the floor. pasensya is lamang magpapa, ha? Nanagin sila babasa na yung higdarakis balay. Tess, okay lang na Tess, eh. Importante na sugton ako nimo. Pila na ko sige balik dari sa inyo ba? Pwede ko nimo gisugot. Alam mo ako si mama yung yan. Ay, siyempre part man na sa akong trabaho. Pero ikaw mo ginang original purpose na mo diri. Dala na kung paduding sa imo. Ikaw good ba? Hindi Kana pwede mo style. paduding. Sige, ano na lang. Sugto na ta ka. No. Naluoy na ko nimo, nagtanaw sila walik-balik ka yung balay. May madula ko din Candy Crush, be. Kadali lang, ha? Layo si mama, pala na bata-bata. sugton naman ay ko nimo kay naluoy ka na ako. Dili man sa anak. Anak, para di tapaninglon. Ano ang biyak nimo? Sige na. Ganahan naman eh ako kay gimahal lagi ti ka.
lagi. Chichil ako. Ay, nagkabala ka diha. Sumama na sige ko na ng Candy Crush. Kailangan ko rin hindi ko ba? Sa paan, mama siya. Sabi ng hindi ako, sige ka cross? Hindi naman nausap, parang pa rin sa kedua. Kaya bakit ka niya nga, kung ano na siya. Late ka ayon na sa mga uso-uso. Wala kailangan kay Goso, maputi-puti yan eh. Wala na siya dahil. Ha? Ay, dali ha, ako na po. Ako na ba nagtiwasan ng stage na ha? Ikaw po, hindi. Tanawan ng humag na niya akong matawa. Itulog tungkol si Dua na. Gaya mo na ng nasuod. Ay, wala na niya. Ma, paano na mo ano eh? Kay break game pa ako ano oh. Ay, nagamit ka. Abi na ba ito kay Bunal ko na doon? Ay, kung padua-duaan na. Magdagot ka. Nidagan na. Sunto na dyan ko mo? Ay, lagi. Sure ka? Balik-balik. Salamat kayo ha. Wala. Stage 5 na ko. Wala siya. Ay, Uyo mo ta. Oh, lagi. Bantay ka ha. Ang sari na to, ingaro na. Wala, kapag balik-balik ko ah. Very good, very good. You can burn my clothes when I'm gone. Oh, you can tell your friends just what a fool I've been, and laugh and joke about me on the phone. You can tell my arms go back into the phone. You can tell my feet to hit the floor. Or you can tell my lips, tell my fingertips, they won't be reaching out for you no more. Don't tell my heart, my head. Bye. Uy! Natulog na sa gada yung mismong leksyon. Ayaw, kung pakurati pa kalatag larawan niyo, pare. Saan naman eh? Uy, ang Uber pa kagabi. Bye. At chip kita nga, kabib sinin naman, kabib pang anda sa, diyan sa may kwanpad ba, tourist pa. Ikaw ba? Kinsa na po tong sabay ni mo nga. Imuha man na tong customer. Bawal naman na sa tuwa ng Hindi man mo, customer mong talon. hindi man mo bayad, chip. O paano na lang nako? Ano ba tong giging Japan mo? Tong Kalatag larawan mo yan naman. Okay, kaya ba? puti yung uyaba. Ano mo? Saan na? Ingon yung mga dancer sa Japan? Oh. At, kape kayo naman. Kuyo kay Part ba? Kay Part nakitaan na ka Part. Isakay siya sa imong motor kamong duha. Part nag-split sa likod. Part kuya. At, Dancer yun ay Part kuya mo. kuya, kita kang driver, siya kang ipadrags kong motor pa. Oh. Ano pa rin ako? Bantog na day Part nga. Kasayan na ako lang. Grabe ba? So yan, nakakaglarawan. Parang may kalatayan na eh. Part okay Sa na ka problema naman, sa problema naman. Part okay na ka Part? Okay, walo kas ko Ako na dang kitaptan, kita na nakot akong check sa Japan ba? Kaya kana man yung collection na kong kadadlaw, nga 4,000, tagay kong 5,000 yabe. Tagaan ko na ba ko sa kalibog? Sa kalibog ang ginansya? Nawag hindi mo Part. Sa man yay! Katong customer mo Ba't nga. sa man kagiminusan ng mga anak Ay, katong customer mo nga. May kuha og dako kay nga touchscreen TV Part. Itong ginakulit Ito. ko ni Pajero ba? Ba't agata ka ala? Iya binugyan po ni mo itong Part. Ito! Ala, ba't? Lain na tirata lang, ba't? Anda mo na nga mo sa barbecuean. Ipadalhan mo yung barbecue. Ba't? Ipadala ako itong barbecue kay gipatak gustong amigo. Di ikaw ang ipadalhan niya. Ba't kabalong as kuha nga ka na mabayahan na at chupaping as kuha na? Maupo di ay. Wala ko gatal sa kamera mo pagdininan na ba? Kung saan na niya eh. Diya ka saan na ikaw. Part, uyab namin ni Kuan Part. Uyab namin ni Test Part. Sa mga tinudan na, atik-atik ko na mo ha. But, Bilang na nakabuk, Bart. sarap na Part. Eh, kabalo ba ka nga to? Kabalo ba ako ni mo, Bart? Paglakaw sa Bart, nalapoy mo relibo isa. Wala kang guardhouse yung balay no, Bart ba? Part, Pagkawan sa kasikyan, ay mabot sa kana kasikyan. sila Part. Mga gwardya na sa kasing-kasing Part.
Pero kana si Tess part, mo gina akong tunayon part. Kalata naman. Tunayon ako na part. Dayo naman, Bert. Hauro na ginako na among relasyon part. Dagat talaga yung natakot niyo. Lagay ko ng Ay init. na, basta uyab na minitis part. Mo na importante na At nag-istorya. sa ko nito, di ba gawagawa ng init kayo yung balay. Part, kalintura ko, tutungura part. One way or the other, nobody wins without one getting instant. Don't cry now. Don't cry now. Love is just a thing that doesn't Daw, mapakoy kwarta daw. Daw, mapakoy kwarta daw. Ay, Daw, gabi na daw, mapakoy kwarta. may gabi, di mo kung mga ni maningil te. Oo, nung sa man ko diri di ay. Ang bisita di ko ni Kuan. Ah, galay lang nga. Ako ni Tess. Tess! Nung, padyo ko, nasi Tess. Okay lang te. Ay, salamat kayo Tess sa atin. Ate man na kay Paralita Paninglan. Mama, inanap ka siya ba? Ay, Tess. Ay! Gidala Gagabitan man lagi ka. na ito kag Lumi. Paborito mo ni si mong mama. Kamama na di ay. Ay, siyempre. Kaya di kay kanimo dong bakay, kuan di kay kadong, ay pertigyong, ay pertigyong gimulong-ulong na ako dong. Mao na daw kag utang ha. Ang mga kuan na to di ha. O di ako, di na po ko rin yung kutsahon. Ay no, gidalan po ti kanong. Oh, ani. Kuan na ni, kanong dayon nyo yung alapad. Kada mo na akong paborito, mga shutdown, bago tulog. Bago sirada na siya. Para magwapa, ang imo kasawa, na ni mo na. Ano naman yung kagwapong yan? Pauna na naman na sini masukuman noon ka. Paay palabi ka, basig mo na ka pa. Ako sana ko hubog ba? Hindi ko makita yung mga gwapo kang dako pa. Wala lang ko ni mo kitainom sa sabaw si mong brief. Di lang dyan akong... Tahanan ka. Mauna na kadati mo, pag dailang tao, maninood ka na yun. Ani, okay lang na. Okay lang na, nung ay. Lagot tayo. Dali na dali. Di ko sa Tagay na ako na, dinin na ako sa ilaw, kay Mito. Sa ating misa kong amigong agta din eh. Dahil sa akong duminuta, para akong tayo agta. Yara, oh. Oy, di taga akong papel sa kanahan. Oy, o sa maning dumiruhan eh. Ba't na ako na eh? At di na na. Papa, sure ka mo daw de. Abot lang kayo ka na. Tulog ka tuloy na akong mindi na na. Buo ka daw. At tama ko na ka. Malingaw mo ka ng mga papa eh. Ay, sobra kasi patpi. Ako magdidig Ano mo ng mga... papa, mag-isyating ugagta. Gani man. Ay, ito, bahay mo na pag-iurat akong trisbe ha. Ano sa mga papa niya? Kanyo, saluhan nyo. Saluhan nyo nga butong ko. Ano sa mga papa? Kalamay mo di mama yun. Putot na, putot. Paay palabi pa. Anang, kumusta man tang doa? Mong laag tabi. Ito man, ikaw malibre na ako. Wala biya dyan kay kwarta dali. Ako'y bahala ni mo. Sa Sabado. Success. Ang damay ko nagtaan ko na kung sa inagong natuluan. Natuluan ko, binakong. Wala ko'y pang-ilo din na may sugong liga na sugong. Tapla pa may ibo ka dyan na nag-itan man ko sa agta. At Sabado ha, laag ta ha. Ah, sige, basta ikaw libre na ako. Bala Lagi ka. ako bahala ni mo, bantay ka ha. Asan na mga duwan na? Ako ni bahala ni mo. Takoy motor, laag ta. Makulbaan ako tanong pinakalit ni mo. Eh, Basta ang dama ni mo kagalingon. Okay? sige, okay.
Adlaw kasi ni. As in, kato, anong kaya sila, uy? Mga minions? So doy on sa nako aircon. Gusto ko dali. Ikaw ba? Tika-tik ba ka kasulod ng ngani di. Wala ko, sa balay pa lang jud ko. Bangusang ta diri. Uy, panggata. Ano ba diri? Yeah. Kiss ko eh. Abdi ka po ni mo, eh. Dili ko, eh. Grabe, bisag kiss lang. Ano ba? Manakot ang style ni mo, ha? Karon Sige, ba? kaysa lang. Kaysa Kaysa lang, lang. ha? Duda ko ba? Nanay mo style sa mga babae. No. Tama ko, no? Dili, ikaw lang ba akong... Kabalo ba ako, tunayon dyan ka? Mga style ni mo. Di ko matuo. Sino ba? Sino ba kay sayang kaya kung ibayad 300 rin? Muna na akong koleksyon to ba? Kung inipit sa koleksyon to. Di lagi ko. Bahala ko. Next time na lang. Lahayin, bayad-bayad na ko din niya. Hindi mo ka nasuti sa kuwabi nga. Dili dito paingon. Ay, nanay. Sino ba? Di lagi ko. Bahala ka. Mulakaw na ko. Masagit ko ron. Ay, sino ba? Kiss ko yung... Ay, sige. Masagit ko. Masagit ko. Sige. Ay, ko na nga. Sino ba? Kiss ba? Ay, Hindi mo masagit naman naman ka. ginatagda ko masagit ka. Di ka matuo. Sige. Ito man, biyaan na ka dali. Siyaan ako ani. Bitin kayo. Bayad-bayad pa naman ko niya. Wala Pangita eh. dito sa aging. Oy, wala ko tayo. Muli na ko. Bahala ko. Uy! Tess! Tapos siya nga sa 300 eh. Brad, pwede ba na akong babawi ito? Brad, bawa pa man ako. Bawa pa man na ito, Brad. Brad, muli na ko, Brad. Ay mong kwarto, to dito. Gibahin na lang po sa sikyo. Bulag na ta. Wala mo ko'y gusto ni mo. Sorry ko, tilinan na ako to. Sorry na ba? Ayun, nagkukulagi ko. Grabe, tunayan ko, tikagod. Dili, wala ko gusto si mo. Tinudaan na lang. Wala ko gusto ni mo. Ano, uyap na Wala ko ko ta. si mo, ha? Kanya, ako. Wala. Basta wala. Tabog na ta. Sige, tiris ako. Tog na ko. Tess! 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 Sama na akong hindi ko. Ay, maningil ako din. Di. Di, maningil ako din. Di nyo ko magpamungol-bungol. Di ko Kundi ko na mo tabangan si mukha anak, singlod ka nga nun. magpamungol-bungol. Di ko. Tabangan ko ni mo, dili. Ay, do! Tabangin sa ko ba? Asaman. Hindi mo lang ko na test eh. Onya? Mungkin siya, mungkin inani kita kung amigo ba katong gibiyaan ko siya uyab nga ni atong kuan ni ang plano nari ni nilakan ang sa man ako pagtambag nimo nga mo kasabot sa imong ipungot imong isumbong sa kuha. O sa madali kasikas dili. Unsa man ako itambag sa imong ha? Ako paminaw di mo na. Sige, ikaw, sige. Dugay ko smoking istorya ko mga unggoy dito sa una. Sige, sige, isobya ti Ay, ikaw sa kumbana. Kana ang imong suliran. Do. Lain kay ka paminahon ba? Marga ka na iring nga kuan bang ibigli, ha?
Usaha ako pagtambak nga. Ay, sige na kang gangoy-ngoy di ha. Ayaw na na ibang suliran ka. Dawat-dawat lang na. Ah, kana. Sa natunako ka na hindi na bukita. O yan, ay nasabi singlar, huwag pa mo dyan may kabayan. Kung madigil ka, bago baig man to kung pang ako sanggot niya, kay ako abiyan nga sanggutan sa likod. Dong, inani na siya dong ha. Kanang akong anak, kung wala ka kung gibulagan ka niya, problema na nimo ha. Ayun na damay-damay ha. Kaya nga mo ang purpose niya. Ito kay... Tara, sino, mga manalod na ta. Ano ko kasabot ang itahanan eh? Sige, matog sa sige, basi laplapan ko ng dilaan ni Rubuglagot ko. Ano, lapuan ko mag-ina. Hay! Papa ko ito, pinote nyo dito. Papa, pinote nyo dito. Yan na. Bakit ka na? Singla mi! Testing single! Testing single! Ay, natin pabalikan. Libog na dyan dyan. Magpabalikan. I like Chopin. Love me. Ang kunon ko na pinapasakitan kaniya itong mga babae. Apan, kay Tess, kabalo ko tunayon ako siya. Apan, wama ko niya gitinuod. Sakit alang ka na ako dolanday, apan. Gisugot raday ko niya tungod sa kaluoy. Kung maski usaon ko pa di naging sa muking balik ka na ako. Iyalang kong ibinuangan. Ato na, madawat na lang din ako kamaturan nga di kami. Dagang salamat and more power. Inyong suwat magtatampo. From NHA Buhangin, Junel.